Napapanahong isyu sa larangan ng politika, showbiz, tatalakay, humanin, re-reaksyonan ng Che Guevara TV. Che Guevara TV nga po pala, isang reactor ng mga viral issue na nagaganap dito sa Philippines. So dito muna tayo sa tatlo, no? Siyempre, dito muna tayo sa paborito ko, kay Maring Janet. Kay Maring Janet muna tayo. Kami na tayo kay Chris Ulo. Kami na tayo sa gigil na gigil na si Maring Janet. Tala, gigil na gigil to kay Inday Saran. Nasapawan kasi siya ng kagandahan eh. Ay, balita ko ha, sabi sa akin. No? May mga nagchat-chat kasi sa akin, nananakot. Sabi sa akin, about dito kay Maring Janet, ha? Sabi na, oy Jay, may balita ako. Huwag mo daw masyadong pikunin. Si Maring Janet, kakasuhan ka daw niyan. Sabi ko, ba't niya ako kakasuhan? Tinatama ko lang naman yung fake news peddler niya. Yung fake news peddler niya. paano niya ako kakasuhan ng ganun? Tsaka ano ko ba siya? Pinagmumura ko ba siya ng todo? Ano ba? Okay, simulan natin to. Dito kay Maring Janet. Diba na, na-miss ko to ah. Ano natin to, no? Baka masimulan pa to na iba. Lalakad sa kalsada! Tutuloy sa mga lugar dito sa buong Pilipinas! Upang pagsagawan! Tama na! Mga ako, Jero, mag-shoutout muna tayo sa Shedway! Shedway! Forward natin. Tama na ang pangati! Tama na ang paninikil! Tama na! Hindi, kakasimula ko lang. Yung mga kailangan. Okay lang, kakasimula ko lang. Ang tunay na demokrasya! Yeah! Okay, wait. Okay, na. Define tunay na demokrasya. What does that mean? What does that mean? Kasi mga kuchero, ang tunay na demokrasya nangyayari lang kapag yung gusto nila yung nakaupo at wala nang iba. Diba? Ano daw? It seems kasi mga kuchero, ang tunay na demokrasya nangyayari lang kapag yung gusto nila yung nakaupo. Ano da? Ang tunay na demokrasya daw ay nagaganap lamang po daw kapag ang mga tao ay gusto nila yung nakaupo. No. Oy, Mare, ganyan ka lang mga kababaw ngayon. Ha, Maring Jans? Ang demokrasya na sinasabi mo, Maring Janarts. Hindi, mas maganda na Maring Pink Baby Janet. Demokrasya kasi na sinasabi mo, maraming ano yung ibig sabihin yun. Hindi lang yan dyan sa sinasabi mo. No, hindi lang yan dyan. Kasi ang demokrasya pang kalahatan yan, ha, para sa kaalaman mo lang. Pero kung sa sarili mo lang yan, katulad niya, sinasabi mo. Di kasi, ang kagustuhan na demokrasya ng mga tao na to kapag gusto mo yung nakaupo. Maling-mali ka doon, Mare. Mare, ano nangyari sa'yo? Di ka naman ganyan dati ka bobo ah. Di ka naman ganyan dati, Mare ah. At parang nagiging bobo tayo, Mare. Okay, play natin. Si Makagago, sige. Ay, ayoko pag-aksaya ng panahon si Makagago eh. Oo, mas masaya ako dito kala Maring Janet. Wala nang iba. Diba? Parang mga NPA, ganoon yung mga NPA eh. May tunay na demokrasya lang kapag yung gusto nila yung nasusunod. So ibig sabihin, sinasabihan mo na NPA ang mag-amang Duterte, ganun ba? Sinasabihan mo na NPA, etong si Pastor Apollo Quibuloy, naku po, kaso ka dyan, dong. Ganun ba? Hindi demokrasya yon. Ibig sabihin ng demokrasya, malaya ang mga kritiko maghayag ng saloobin nila kung may maling ginagawa ang gobyerno. Ayun, isa yon sa, kasi diba, tama naman yung sinabi ko na maraming meaning ang demokrasya. Hindi lang din dyan sa sinabi ni Orange Miming, no? Hindi lang dyan. Tsaka yan, isa rin yung sa tama yung sinabi mo na yan, yung sinabi ni Orange Miming, no? Ang demokrasya, no? Kasi may sa panahon kasi ngayon, katulad niyan kami mga vlogger. Yan, alam niyo naman 'yung nangyari kay Banat Bay, 'di ba?
sa mga banateros na pinagbabantaan yung buhay nila. Hindi pong nagsasalita ka lang ng opinion mo. Sa panahon kasi natin ngayon, parang bawal na. Hindi tayo malaya, hindi tayo, wala na yung tinatawag na freedom of speech. Katulad ni Tatay Digong, freedom of speech niya yun. Ang dami niyo sinasabi, di ba? Sinasabi nito, sabi nito, ang demokrasya daw kapag iba na daw yung kapag gusto mo lang daw yung nakaupo. Eh ang tanong dyan, Maring Janet, gusto mo nga yung nakaupo? Eh ang tanong, gusto ka ba nung nakaupo? Para mabigyan ka ng sapat na, na demokrasya na sinasabi mo kung ayun nga ba talaga ang demokrasya. Ay, nako, Mare, Mare. Ay, bakla na bubo pa. Bakla na bubo pa. Kung yung demokrasya lang, kapag yung gusto nila yung nasusunod, hindi demokrasya yun. Tyranny ang tawag doon. Ano daro? So, ibig sabihin, sila, may tunay na demokrasya lang kapag yung gusto nila yung nasusunod. Hindi demokrasya yun. Tyranny ang tawag doon. Tyranny. Alam mo kung bakit sila, ba't mo sila natatawag na tyranny or pyramid or pyramid? So ano yung sinabi mo dyan na Coach Jarrett ha? Ito yan. Maring Jarrett, guys. Hindi pala that, pala, hindi pala that, Coach. Mare, Mare. Ganito yun, Mare. No. Kaya sila nandyan, humihingi nga sila ng demokrasya or kalayaan. No. Para mag, para maintindihan mo lamang. Kaya sila nandyan. Hindi sila nandyan para lumaban, lumaban sa gobyerno. Gusto nilang ipahatid sa ating Pangulo yung kanilang saloobin na magkaroon ng demokrasya. Magkaroon ng kalayaan. Panood mo ba yung kanta ni Jimmy Bondo? Gusto mo kantahin ko rito ngayon? Wow! Inyo, na inyong pinopoint ng mga tao dyan. Ha? Masyado kang ano eh, masyado ang pabida eh. Ang mga halal ng mga tao na kopo ngayon, akala siguro nila. Eh, o katulad nito, yung sinabi ni Panelo, lumabas ka dun. Mangangat-ngat ka na naman dito ng wire. Yung aso. No? Ito si Ninyo nandito sa loob. Katulad ngayon, sina, eto, binanggit niya ni Panelo. Panelo ba, Pamelo? Panelo. Oh. Bakit ganun? Bakit si Bibi Sara sinisisi niyo? May tanong lang, kasi lahat na napapanood ko ng mga vlogger, lalo na sa mga Himudpwit Barsaga group. Ay, bago grupo pala kayo ha. Himudpwit Barsaga group. Bakit si BP Sara sinisisi nyo? Bakit si Tatay Digong? Eh bakit? May katulad ba ng mga, katulad ba sa inyo na may by script din? Kung sa script ay banatan mo si Sara, banatan mo si ganito, ganun din ba? Ganun ba yung ibig mong sabihin? Kaya niya, kaya nagagalit kayo kay BP Sara? Gustuhan ni Panelo yan eh. So anong pakialam ni BP Sara dyan? Dapat hindi niyo sila dinadamay dyan, no? Pangit ng mga mindset niyo na ganyan. Sayang ka, Maring Janet. Pinakalaw na sila. Handa ninyo pansamantala lamang ang inyong pananatili sa kapangyarihan. Darating ang panahon, ang taong bayan na naglukluk sa inyo. Sa inyo, pag hindi kayo huminto. Okay. Lagi na, i-blood na si Maring Janet. I-blood na. At nanonood ng live ko yan. Hindi ko yata marinig yung mga selbato nyo. Ano yung selbato? Pito. Nagbabasa na. Nagbabasa na kasi siguro, ano, Kuya Lori, shoutout. Alam nyo, itong si Maring Janet, minsan talaga kailangan din natin minsan supalpalin eh. Tingnan nyo ngayon, nagbabasa-basa na siya. Para hindi na nga siya magka-utal-utal kapag nagbibigay siya ng reaction. Alam ko ka, yung sinasabi mong mababa ang views ko at kaya hindi mo ko pinapatulan, okay lang yun. Pero alam ko nanonood ka. Ha? Kasi hindi mo malalaman eh. No? Kasi nagugulat ako sa live mo eh. Sabi mo, ang taba-taba nung bumabanat na vlogger sa'yo. Sino bang mataba? Si Boss Dada? Hindi mataba yun, malaki yun. Ibang mataba sa malaki.
Hindi mataba yun, siksik ang taba nun. Hindi ka tulad sa'yo, ampaw. Boom! Tagal mag-reaction itong... Sino itaas ang kamay ng mga galing sa iba't ibang lugar hanggang dito sa ang ibig sabihin? Ah! Si Pastor. May sabi sa'yo? Siya si Pastor Kibuloy ay tinatanggap ng sambayanan at nakikisa! Si Pastor. May sabi sa'yo? Sino may sabi sa'yo, Attorney Panelo, na nakikiisa ang buong bansa? Huwag nyo kami itadamay. Parang awa mo na. Eh, hindi naman pala kayo kasali. Ba't ka nasasaktan? Maring Janet, hindi ka naman pala kasali. Ba't ka nasasaktan? Anak ng teting naman yan. Oh. Ano, masyado ko naman affected. Masyado ko naman ano, yung conservative tuloy. Ah. Anong tag dito? Sensitive. Sabi niya, huwag mo kami damay, Panelo, hindi buong Pilipinas. Huwag mo kami isali, hindi ka na ba kasali dyan? Para lang yan sa mga supporters ng Duterte. Hindi yan para sa'yo. Ito masyado assuming, maring Janet. Hello, Jay, ba't naka-thumbnail sa'yo si Chris Ulo? Ay, tanso vlogger din yun eh. Hello, si Chris Ulo. Tanso vlogger na ngayon, naligaw ng landas. Kaya i-co-content natin, ha? Okay. Huwag nyo kami. Konti-konti nyo dyan sa liwakas ang Bonifacio. Dadamay nyo kami dito. Dado. Konti-konti daw. Sa'yo, Attorney Panelo, na nakikiisa ang buong bansa. Huwag nyo kami itadamay. Parang awa mo na. Mamarami shoutout. Huwag nyo kami. Konti-konti nyo dyan sa liwakas ang Bonifacio. Dadamay nyo kami dito. Tatrabaho kami na maayos eh. Bubulong? Bubulong, no? Dinadamay daw siya ni Panelo. Yung sinasabi ni Panelo, ayun lang yun sa mga sumusuporta sa kanila. Hindi sa mga katulad nyo ng mga agin sa kanila. Para sa kaalaman mo lang. Ay, bukla, no? Tanga po. Sorry. Dudulas ako, ha? Dudulas ako sa ano, eh. Yung kakainis kasi. Bakla ka na nga, tanga ka pa. Kanyo kami damay. Kayo lang yan. Hindi nga. Sabi nyo, 50,000. Sino yung sabi nito? Sino yung nangungutang sa OFW? Ay, may bagong chismis sa akin si Mami Omi, oh. Nangungutang pa yan sa mga OFW tapos di magbabayad. Sino, Mami? I-check mo ako. Charlie J. Gibara, ang aking bagong Facebook page. Wala na yung dati, eh. Oo, nawala kasi. Pero si Chris Ulo, oh. Bakit, tol? Okay, mamaya ka na. Diyan ka lang. Manood ka lang, ha? I-share mo na lang yung video ko. Ang sinishare mo yung mga kaaway ko, eh. Bayaran yan si Chris Ulo. O nga pala, dati kang kalingap, Mami Homie, no? Totoo yan, Mami. Naku po, kutol, oh. May issue agad sa'yo, oh. Ano daw, nangingi ka daw. Ano nagawa ko sa'yo? Kutol, huwag ka magpa-away pek, loko ka. Namaya ka na mag-comment, ha? Inuuna ko lang yung ano mo. Inuuna ko lang yung best friend mo. Gaya dyan, di nga kayo umabot ng 5,000, eh. Ito mo, ito na naman. Ayan na naman sila sa 5,000 nila. Uy! Wala na bang pwedeng idagdag? Sabi ni Lolo Top, 5,000 daw nung nasa Cebu Rally. Tapos dyan sa Liwasang Bonifacio, 5,000 ulit. Grabe naman, Maring Janet yan. Grabe naman kapag ka-fake news nyo. Mga nasa 2 to 3,000 yan. Kasi kung napuno nila yung Liwasang Bonifacio, more or less na mga nasa 1,000. Oo, yun po. Ang gagaling na palakmakan. Tungkila. Tangina, hindi ka lang chismoso, no? Ang galing mo rin mag-imbento. Alam nyo, ang Liwasang Bonifacio is bali nasa ilang capacity niya. Ang dami ang lawak niya, ni. Tapos sasabihin mo, 3,000 to 2,000 tao lang. Pero doon wala naman na dapat akong questionin doon. Kaso dapat hindi ka nagbibigay ng isang salita na wala ka namang kasiguraduhan, Maring Janet. Ano na niya? 2,000 sa Cebu dati, 5,000 ngayon, 5,000 na naman.
Pero siyempre, meron din dyan yung mga ano, mga fans ni Xi Digong at ni Bibi Sara. So siyempre, pag nabalitaan nilang nandun si Bibi Sara o si Xi Digong, sabi ni Utolo, ox lang tol, basta ako wala akong giwas. Huwag ka wala magpa-away, Bek. Dyan, easy ka lang. Easy ka lang, huwag ka masyadong ano. Hindi ko ilalabas na mag-show takay ni Maring Janet. Huwag ka lang, umiha ka lang, umiha ka. Oo, umiha ka lang. Huwag tayo na ito, nang di-distract ang gago. Nakita niyo naman, si Inday Sara, kahit na maraming trabaho, hindi na nga meet. Share mo na lang yung video, tol. Upang makisa sa ating lahat. So nakisa nga siya dun sa Bongbong Marcos resign. Ano? Hindi na nga meet na pumunta rito upang makisa sa ating lahat. So nakisa nga siya dun sa Bongbong Marcos resign. Ay, bobo. Ay, bobo lang. Sino ba sumisigaw ng Bongbong Marcos resign? Di ba mga tao? Oh. So ano ba yung pinunta doon ni BP Sara? Pinunta niya ba yung mga sinisigaw ng mga tao na Bongbong resign? Ang pinunta niya doon yung pagiging magkaibigan nila ni Pastor Apollo Cubuloy. Yun. Eh kaso sa katulad mo, Maring Janet, na medyo may pagkasintu-sintu ka rin kagaya ni Ninyo Barsaga, eh medyo mahirap talaga unawain, no? Uy, may troll ba? Yan mo. Uy, huwag niyong i-hide si Chris Ulo, ha? Huwag niyong i-hide. Hayaan niyo lang siya dyan. Pang main topic natin yan, eh. Mamaya abangan niyo na si Chris Ulo kumukuha lang ng info kay Ninyo Barsaga. Eh, mapanood ako sa inyong video. Tugmang-tugma yung sinabi nilang dalawa. Visit ka, Utol. At makikiisa ka. O di, makikiisa ka. Sa kung ano yung sinasabi ng mga tao dyan. Sakay. Ano ko yung klase explanation yun? Ulitin mo. Ito, pahinggan nyo. Kung pupunta ka dyan at makikiisa ka, pwede, nakikiisa ka, o halimbawa, ito, pumunta si Tatay Digong, di ba? Pumunta si Tatay Digong, pupunta rin ako kasi nandun si Tatay Digong. So may ano ba? May isip ko ba na kaya ako pumunta doon kasi makikiisa ako sa pagiging anti-government ko? Ganun ba yon? Parang gagaguha naman nata yun. Kapag aalataan naman na kayo, Maring Janet, huwag kayo masyadong ano, huwag kayo masyadong, parang kang yung kakilala ko, parang yung vlogger na nakasuhan ng 34 case ni Tulpo eh. Tana, lahat na lang ng bagay dinikit kay Tulpo. Kayo naman, lahat ng bagay dinidikit nyo kay Sara. Porket pumunta si Sara dun, okay. Gets ko na, nasa script eh, no? Napalabasin nyo sa mga manonood nyo, sa mga tao, na itong si BP Sara ay kumakampi sa mga taong anti-government. Ganun, no? Okay. Hindi ba pwede na kaya lang pumunta dun si BP Sara dahil gusto niya lang maipakita yung suporta niya sa kanilang kaibigan na si Pastor Apollo Cubuloy. Hindi ba pwedeng ganun? Grabe naman, napaka-advance naman ng utak niyo. Ano-ano niya si Einstein? Yung sinasabi ng mga tao dyan. Okay. Diba? So, kasama siya. Saka ito, ulitin ko sa'yo, Maring Janet. Hindi kasalanan or hindi kontrolado ni BP Sara at ng mga Duterte ang kung anong isip at gusto ng mga tao. Kung ano yung sinasabi nila dyan, ano yung sinisigaw nila dyan, hindi inutos yan. Ba't may ebidensya ka ba na inutusan ni BP Sara at ni Duterte? Na ni BP Sara Duterte yung mga tao na sumigaw ng resign na Bongbong Marcos? Di ba wala naman? Paano nyo Paano nyo nasabi na ano? Na kagustuhan ni BP Sara yan na sinisigaw ng mga tao dyan? Freedom ng mga tao yan. Isa yan, yung mga taong nandyan, sila din yung bumoto kay Bongbong Marcos para sa kaalaman mo. So karapatan nila yon. Kung anong decision nila, nag-decision nga silang iboto si Bongbong Marcos, tapos ngayon na ayaw na nila kay Bongbong Marcos, gawa ng wala ngang kalayaan eh, kayo kukontrahin nyo. Bongbong resign? Tama ba dun? Tama ba yun?
Tapos ito, bama ako, Chero. Ah, Chero. Tinuwanan doon yung trabaho niya para lang makiisa sa kanila. May time ka pa? May time ka pa? Hey, Ma'am Brown, Brown na Pinay, salamat po, ma'am. Ano daw sabi nito? Tapos ito, bama ako, Chero. Marami lang siyang work. Inuwanan doon yung trabaho niya para lang makiisa sa kanila. O, asan ang ebidensya mo? Ako, yan ka na naman, fake news peddler ka na naman eh. May tayo sa'yo eh. Kayan ka na naman, Maring Janet eh. Yan ang hirap sa'yo. Asan yung, ano, sinasabi mo na katibayan, na iniwan ni BP Sara yung ano, yung trabaho niya para dyan sa rally na yan. Yan ang hirap sa'yo, masyado kang fake news, tol. Bakla ka na. Wala ka pa utak. Fake news ka pa. Puta, nasa sa'yo na lahat. May time ka pa? May time ka pa? Dalawa na naman. Ulit-ulit na naman siya. Sabi na kang work eh. Oh. Tignan niya. Pag nabablanko yung utak, pahingan niyo. May time ka pa? Ah, isa pa. Sabi? Ha? Ah. Sabi na kang work eh. Ha? Oh. Magsabay tawa. Sabay pinilay. May time ka pa? May time ka pa? Sabay tumawa. Sabay play ng video. Alam mo, Maring Janet, dati hindi ka ganyan, promise. Oh, bilib na bilib ako dito. Ay, dati bilib na bilib ako dito, no? Alam niyo kung bakit? Yung mga about dun sa mga hindi sa politics ah, may iba pa kasi siya dating video eh. No, doon talaga lumalabas yung katalinuhan niya. Ngayon wala na eh. Ang hirap, no? Ang hirap na yung talino mo natatabu ano lang, tinatago mo dahil sa pera. So hurt. Impeachable offense ba 'yun? No, it's not. Wala ba? Pero ito ah, kung totoo man 'yan sinasabi mo, Maring Janet, na iniwan nga ni BP Sara ang trabaho niya para dyan sa rally na yan, no? Ay bakit laging top 1 siya? Sa mga survey, sa mga ratings pagdating sa ginagampanan ng trabaho nila pagdating sa ano? Pagdating sa gobyerno. Ay bakit top 1 lagi siya? Bakit Maring Janet? Ba't ganon? Asan yung siya? Tsaka asan yung ebidensya? Na sinabi mo kanina na iniwan ni BP Sara yung ano, yung trabaho niya para dyan sa rally na yan. Ha? Asan? Punta na, yan ang hirap sa'yo eh. Puro ka lang dada, wala ka naman ebidensya. Butete! Ano, mas lamang pa yung panonood mo kaysa sa salita mo eh. Oo, totoo yun. Pansinin nyo. Lahat ng mga vlog niya, lamang pa yung panonood niya kaysa sa salita niya. Tapos sabay susundutan niya ng pa-fake news niya, oh. Mabalita ako nga, eh. Alam mo, Mare, wag mo nang pilitin yung boses mo. Ilabas mo na ako ano tunay mong boses, ha? Sabi niya, alam ko nga, eh. Iniwanan daw yung trabaho, eh. Dahil sa rally na yan. Tayo na, kala mo sino talaga. Kala mo totoong totoo yung sinasabi. Sino ang susunod na presidente ng bansa? Ito yung kinakainis nila. Sabi nila, bakit daw ang aga ng pangangampan niya ng mga Duterte? Sabi ko naman, alam nyo, isa lang ang ano dito, isa lang yung pambara. Bakit? Nagsalita na ba si BP Sara at si Tatay Digong na sila na ang magiging presidente sa susunod na ano? Or nangangampan niya ba sila? Hindi naman sila nangangampan niya dyan ah. Yung mga tao, yung mga nagsasalita patungkol na gusto nilang maging presidente
si Bibi Sara, pero soon mangyayari 'yun, huwag kang mag-alala. Masyado kayong ano eh, masyado kayo affected. No, Maring Janet. Ito mo, ang tagal na nung video, puro ka lang panood, wala ka naman sinasabi. Nag-iisip to malawag. Nag-iisip ng iba banat niya to. Kanina nagbasa na eh. Nagbasa na siya kanina eh, kaso siguro pinatagal-tagal niya pa para hindi alata. Yun din ang sasagot nyo. Iisip ko siya. Dito. Kasi... Iisip ko na bago bumana. Yan na. Banat na, mabanat na. Ay, wala pa rin. Sa 2028! Oh. Yun yung pinapload. Pinapload. Yun. Puta na sa 7 minutes, sa 10 minutes na ano mo, sa 10 minutes na panonood mo, nakapagsalita ka lang ng dalawang verse. Puta ila, ganyak lang mo ngayon. Panginoon yan. Hello, 10 minutes and 17 seconds. Nagsalita lang siya ng dalawang beses. Yung pinakahuli niya pa, coke float. Alam nyo kaya minsan tinatamad na ako reaksyonan to si Maring Janet dahil sa ganyan. Hindi naman siya ganyan dati. Pero 10 minutes ka na. Ako, halos 39 minutes na akong naka-live. Ano? Ang dami ko nang nasabi dito. Tapos yung pinakauli mo sasabihin, coke float. Pahinggan nyo, pahinggan nyo. Yun yung pinapload. Yun yung float. Oh, sige, tuloy pa natin. Yung pangina. Dong Uya. Dong nakakahalalan. Duterte. Nako, may issue na naman tayo nito, Banat Boy. Sabihin nila, binabayaran mo ko. Ay, thank you tala. Hindi mo pa ginikash. Hindi sana na-cash out ko na agad. Walang yan na yan. Naka... Ilang buwan ko pa makukuha yan, no? Pinagalita yung nagpadala eh. Ay, yung nagpalipad eh, no? Alaga mo pala si Makmakumpak. Aso ni Barsaga. Wiset! Okay, tuloy natin to. Baka... Na, ang mga tinamaan ng magagaling, pagkatapos tayong tumulong sa kanila. Pagkatapos... Banat! Na... Banat Boy, ba't ganito to? Yan o, 11 minutes na yung video. Dadalawang beses pa lang to nagsasalita. Anak ng teting naman. Ano to? Movie marathon o reaction? Hindi mo ko may in-inform, Maring Janet. Dapat sabihin mo, kung nagmo-movie marathon ka lang, para alam namin. No, hindi yung akala namin, reaction video mo, tapos sasabihan mo ng pa-fake nyo si BP Sara na kayo iniwan yung trabaho doon para dyan sa prayer rally na yan. Tapos, walang yaner, 11 minutes ka na, oh. Binigay natin ang ating panahon, ang ating lakas, upang sila iluklok sa kapangyarihan. Nakalimutan hindi lang. Ano, hanggang kayo magkakalahati lang yung video mo, wala ka pa rin salita, oh. Itong ilang yan. Siguro sa isip-isip niya, mayana ako bumanat. Manood lang muna ako. Nag-iisip eh. Hirap na hirap siya kung anong ano eh. Kung ano yung ibabanat niya kay BP Sara eh. Isip lang siya. Marami naman manonood ng video ko. Marami naman ako nauuto eh. Pagkakalahati na yung video. Wala pa rin no. Tayo, nakalimutan na ang bayan!
Ang pangit nung dating na ano, no, na ang ina-appela mo sa tao, utang na loob. Ano daw? Ano daw? Ang pangit. Ang pangit sa isang tao ang ina-appela mo ay utang na loob. Ha? Tangina mo, bibira ka lang alam magsalita. Ang hirap. Ay. Ang pangit nung dating na ano, no, na ang ina-appela mo sa tao, utang na loob. Ano mga kodjero? Of course, I understand. Naiintindihan ko naman yung ano, yung pag sa Pilipino kasi. Hindi, wag mong sabihin na pag sa Pilipino, ganyan ang ugali. Ibig sabihin, ganyan din ugali mo. Hindi ganon, no? Hindi ganon, Maring Janet. Ganito yan. Ay, sinasabi, kahit i-play natin, ganon yung sasabihin mo. Yo, tayo mga Pilipino, we operate on the basis of... Di ba? Tsaka paano mo sinabi na naiintindihan mo? Kung naiintindihan mo yung mga hinanakit ng mga tao doon, hindi mo dapat sasabihin niyang... ang pangit lang nun, no, na isinusumbat yung sinasabi sa mga tao yung utang na loob. Eh, totoo naman eh. Bakit? Masakit ba? Hindi nyo lang maamin eh, no? Eh, totoo naman eh. Malaki yung utang ng loob ng mga Marcos sa Duterte. Eh, bakit nung... Eto nga, paulit-ilit na lang namin sinasabi to. Bakit nung panahon na so, nung wala pang Duterte, hindi manalo-nalo si Marcos? Bakit nung naging katandem niya na si yung mga Duterte, tsaka lang ano, tsaka lang siya nanalo, di ba? Tsaka wag mo sasabihin na ugali ng mga Pinoy ito, dahil Pilipino ka rin, bakla ka lang ha. Oo. Wag mo ano. We operate on the basis of relationships. Yan tayo mga Pilipino eh. Pero sa usaping ano, public service, parang ang pangit pakinggan, no, yung naniningil ka ng utang na loob. Sino nagsabi? Sino nagsabi ng ngunil? Tay, sisipain kita. Sino sabi na naniningil ng utang na loob? Wala naman ah. Sabi ni Banat Bay, sabihin mo kasi siya, wag na siyang ano to, putok sa mukha, nakaka tagyawat. Oh, ano, Maring Janet, sabi ni Paring Bay mo, huwag ka na daw huminga. Ah, yes. Sorry. Huwag ka na daw umutot sa mukha mo. Katigyawat. Para. Bakit? Usaping ano, public service, parang ang pangit pakinggan, no, yung naniningil ka ng utang na loob. Hindi ah. Bakit? Si Duterte ba yung nagsabi? Saka na pumayat na si Duterte ngayon? Napagkakamalan mo si Tatay Digong si Panelo? O katulad ko, eto, Maring Janet, opinion ko to. Kasi ayun to sa nasaksihan ko at paniniwala ko na malaki talaga ang utang na loob ng mga ng ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Duterte. Oh. So anong magagawa mo doon? Tsaka bakit mo pinuprovok dito na ito nga na ito na naman tayo sa provocation eh. Ba't mo kasi pinano dito na pinapamukha sa mga viewers mo na nanunumbat ang mga Duterte? Ang mga nanunumbat yung mga tao, hindi naman ang Duterte eh. Sinusumbat ng mga tao na malaki yung utang na loob ng mga ni Marcos sa mga Duterte dahil yun naman talaga yung totoo. Ngayon eh, eh ngayon, ba't yung sinasabi mo diyan? Bakit parang lumalabas na mga Duterte ang ang mga nagsasalita? Ha? Eh mo, stress ka na oh. Dati hindi naman masyadong madami ang putok mo sa mukha. Kasi kasi. Ilan mo, ilang na yung minutes niyan? 12 minutes eh. 41 minutes pala tong video na to. Haba ng video mo. Tapos puro ka lang panood. Hindi reaction ang tawag dyan. Movie marathon.
checkmate. Eh di kung gano'n naman pala, kung ang mga politiko ay dapat tumatanaw ng utang na loob, eh di sana lahat ng politiko, eh... Ano na? Eh di ibig sabihin, lahat ng politiko, eh... May interest. No. Buti naman kinontra mo. Waitin natin. Di ba, pa? Wait. Eh di kung gano'n naman pala, kung ang mga politiko ay dapat tumatanaw ng utang na loob, eh di sana lahat ng politiko, eh... No. Eh di ibig sabihin, lahat ng politiko, eh... May interest. Ano daw? At dapat, utang na loob, eh di sana lahat ng politiko, eh... Ano? Eh di ibig sabihin, lahat ng politiko, eh... May interest. At dapat... Ano daw? Utang na, alayo na! Lahat ng politiko may interest. Tapos sabi niya, ay no. Binali niya, alam niyang mali eh. Tapos sabi niya, ibig sabihin lahat ng politiko may interest. May interest saan? Sa pag-upo, sa gobyerno, eh kaya nga politiko eh. Ano ka ba? May nakaka-stress ka na. Ano ka ba? Wala naman politiko. Walang interest na umupo sa gobyerno. Ay! Lako po! Hanggang kailang ka ganyan? Nakaka-stress ka na, mare. Ano mo, mare? Stress na stress mo. Stress na stress na ako sa'yo. Alam mo, misa ng buhay, dapat happy-happy lang. Masaya lang. Ganito, oh. Masaya lang kami. Oh, huwag mo kasi... Ano sabi? Ano? Para palang si Bagong Lipunay. Oo ba? Parang ganun nga. Ang panginang yan ha. Visit. Bukas sumuporta siya sa politiko, eh, it's very transactional. Kailangan merong kapalit. So kapag sumuporta pala daw ang isang tao sa isang politiko, or halimbawa, itong mga taong nagrarally na yan, sumuporta sa politiko, katulad ng ating Pangulong si Bongbong Marcos ngayon, di ba? So sumuporta ka, bakit doon naghahangad ka ng kapalit? Yan! Eh kaya nga binoto ng tao yan kasi para sa bayan eh. Malamang maghahanap ng kapalit yung mga yan. Eh sila yung dahilan kung bakit naging Pangulo si Bongbong Marcos. At naging VP, Vice President si Sara Duterte. Eh malamang na isusumbat nila yan, karapatan nila yun. O bakit? Yung mga bumoto ba na 31 million na pinagyayabang nyo kay Bongbong Marcos, puro mga engkanto ba yun? Hindi yun ah, sila-sila din yun dyan ah. Ano ba? Tangina ka! Hindi, pambili lang ako cellphone eh. Puta na ba? Uy, huwag naman. Huwag muna ngayon. Ito mo na masira ngayon, ha? Wala pa akong pumalit sa'yo. Wala pa yung laptop ko. Visit ka sila. Ito nakaka-stress. Okay, sige. Kaya tanongin ko dyan sa 300 na nanonood. Nung bumoto po ba kayo sa mga politiko, ano yung hinahangad nyong magiging kapalit? Comment nga kayo. Dali. Comment kayo. Kung ano yung hinahangad nyo nakapalit? Or kung may hinahangad ba kayo nakapalit or wala? Siyempre meron, di ba? Ay, naku po. Tama ka, idol. May karapatan tayo humingi. Di ba? Natural tayo yung bumoto eh. Yung sabi sa inyo eh. Malaki lang viewers mo. Tanga ka ka. Hindi, totoo yan. Promise. Itaga mo yan sa bato. Malaki lang viewers mo. Tanga ka talaga. Ako na nga panoorin to. Buisit ka. Pero lap trip pa rin eh. No? I-extend natin. Hindi pa ako tapos eh. Mas lalo akong ginaganahan eh. Ang tanga na kasi. Nakakabobo naman kasi. Kahit naman sino eh. Ang tanga naman yan. Ang pangit nun no. Sabi niya. Ang pangit. Gawin natin babae. Wait lang.
Ang pangit. Ba't gano'n? Ba't gano'n yung boses? Ah, mail pala. Ano ba maganda? Ito ba? Ang pangit na, no? Na nangihingi ka ng kapalit? Pagkatapos mong suportahan ng isang politiko, nangihingi ka ng kapalit. Ang pangit na, no? Coke float. Ay, naku po, Maring Janet, ano nangyari? Yan, sige. Yan ang sinasabi ko sa'yo, kakachismis mo, nalilipasan ka ng gutom. Yan kasi iwas-iwasan yung pagiging fake news mo, ha? Chris Ulo na ba? Mamaya na! Nag-i-enjoy pa ako dito, eh. Mamaya na yon, si Chris Ulo, mamaya na. Ano ba yun? Ibig sabihin pala, nung si Digong ay nag-appoint ng kanyang cabinet secretaries, yun ay bunga ng utang na loob. Malamang! Ano daw? Wait. Nagkamali ata ako. Sorry. Si Digong ay nag-appoint. Ano siya nga? Nagkakamali ako pa kaya. Ng kanyang cabinet secretaries, yun ay bunga ng utang na loob. Same is true with kung kasi ganun yung allegations eh, di ba? Kung ano, kung si BBM ay naglukluk ng mga tao base sa utang na loob, eh ibig sabihin si Digong din naglukluk ng mga opisyal sa kanyang gabinete dahil sa utang na loob. Oo naman! Tama pala yung sinabi ko. Hindi, ganito kasi yan. Mare, ito, explain ko sa'yo ha. Magiging may naon ako, promise! Hindi ako magmumura. Ito, explain ko sa'yo. Ang utang na loob, kusang ibinibigay yan. No? Hindi yan iingiin ng taong katulad ko. Halimbawa, ikaw, dati kitang tinulungan ng mga kasagsagan na walang pumapansin pa sa'yo dito sa social media. No? So, ganon, mare. Tapos, ako na tumulong sa iyo, hindi naman kita sinusumbatan. Ikaw na tinulungan ng isang tao, dapat ikaw yung nasa isip mo palagi or ikaw yung tatanaw ng utang na loob doon sa taong tumulong sa iyo, ganun 'yon. Hindi 'yung sinasabi mo na sinusumbat, wala namang panunumbat ah. Ayun 'yung gusto ng tao na tumanaw man lang sana nang utang na loob si Bongbong Marcos, si Pangulong Bongbong Marcos sa mga Duterte. Hindi sinasabi ng mga Duterte na, uy, may utang na loob ka sa akin, dapat ganito, ganyan. Ay, nako. Mayroon ko paliwanagan. Hindi, ito kasi ah, yung ginagawa ko dito sa kanya, ang pangit kasi pag sobrang seryoso ka eh. Kailangan daanin mo sa kahit papano, ma ba? Totoo sin nagbibiro pa nga ako pero totoo yung mga sinasabi ko dito. Oo, totoo lang, dinadaan ko i-sinisegue ko lang sa ano sa tawag dito sa sa pagpapatawa para hindi rin kayo masyadong ma-stress, mainis. Eh kaso saan ang galing yung subscriber mo? Oh, eto kasi eto nga may sinabi siya nung nakaraan sa live niya. Hindi niya daw babanatan yung katulad ko kasi basura ano daw, bulok na daw yung channel. Bulok na daw yung channel tapos walang nanonood. Sabi ko, tingnan mo kung di ba naman to tanga. Alam niya na kakagaling ko lang sa showbiz, no? So more on showbiz yung content ko. Malamang lumipat ako sa politics. Hindi pa masyadong accurate yung viewers ko dito kasi nasa politics na ako. Hindi pa naipopromote. Parang hindi ka vlogger. Putang inang yan. Ako, ay Sir Spencer, shout out. Ang lakas mang uto ng mga viewers niya. Eh, bagay, dati pa naman. Hindi ka naman talaga napatol sa social media. Eh, inaamon ka nga ng debate kahit nga ako eh. Ito ako po ay elementary lang ako. Ito alam ko nag-aaral to ng attorney, di ba? Pero subukan niya, debate kami. Lalabanan ko siya, promise. Ako grade 2 lang ako eh. Totoo 'yan. Grade 2 lang ako. Kaya nga mahirap ako minsan mag-English eh. Hirap din ako umintindi ng English minsan eh.
Ballpoint man, shoutout tol. Pero mong tanginang yan, ba't gano'n? Ano nangyari sa mundo? Hindi ko naman dinadown yung sarili ko, ha? Kasi kahit pa paano naman, nag-aral ako sa sarili ko, eh. Sa sariling sikap, eh. Pero yung ganito, ba't gano'n? Anong meron? Yeah, tuloy pa natin. Wala na, stuck na. Swangit, di ba? Parang swangit. Gabinete. Dahil sa utak. Bilangan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 seconds! Pangit, diba? tapos ang binanat, pangit? Pangit, di ba? Walang yan na yan. Ay, nako! Okay! Change tayo. Dito tayo kay Chris Ulo.